Okay, wait. Now, go. Action. Pitong puting tupa. No, wrong. I said, do the intro first, Han. Intro. Oh, intro. What are you doing? You go first. Hi Hi guys. guys, we're gonna do the pitong put. No, we're gonna do the tongue twister. I know we're Going to gonna do do the the tongue tongue twister. twister. Wait, sit down. Don't fight. Tongue Don't fight. twister. Tongue twister. Hi guys, we're gonna do the tongue twister challenge. Okay. Challenge. Number 1. Pitong puting tupa. Number 2. No, not yet. Make it fast. Okay? Pitong puting tupa. Pitong puting tupa. Pitong puting tupa. Si Jen. Woi. Pitong puting tapa. Yuk. Pitong puting tupa. Pitong Pitong. Puting tupa. Sa kapilongga ang pawang ang kapilonggang. Wrong! Kabilugan ng buwan. Buwan ng kabilugan. Oh, kapilongan ang Again. buwan. Kapilugan ang Na. buwan Bawang ng ang papakiluan. Kabilugan Kapilugan ng ang buwan. papawang No. buwan. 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 Buwan Buwan ng ang kabilugan. kapilugan. Oh, kabilugan. Kapilugan. Okay. Kabilugan Ng ng bawang. Pawang puwang. Buwang. Puwang ang kapilugan. What? What? Again. Kabilugan Kabilugan Ng ng Puwang. buwan. Mapawang Buwan. Buwang. Buwan. Buwan. ng Buwan. kabilugan. Buwan. Buwan ang kapilugan. Okay. Ang relo ni Leroy. Ngay ay Rolex. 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 Ang relo ni Leroy ay Rolex. Okay. Ang lelo ni Leroy ngay Rolex. Ang lelo ni Leroy ay Rolex. Honey! Relo. Si Relo. Leroy. Relo. Lelo. Relo. Rero. Rolex. Rolex. Okay, Rolex. Rolex. Okay, again. Ang lelo ni Leroy ay Rolex. Relo. Relo, honey. Relo. Relo. Rero. Okay, go again. Ang lelo ni Leroy ay Rolex. Very good. Okay. Minika niko ni Monica. Ang manika ni Monica. Makina. Makina. Okay. May Minik. mekaniko ni Uy. Monica at Honey, may wait. This is Tagalog. This is not Oh. mine. This is mini. mini. Minika niko ni Monica ang makina ang manika nang manika ni Monica. Go. You. mekaniko Minika niko ni Monica ang makina ang manika ni Monica. Okay, you do. Dulu. mekaniko ni Monica ang Makina. makina ng Manika ni Monica. Okay. Maya-mayay mamamanhikan si Aman sa mayamang si Maya. Malamang sa harap ng maraming mamamayan.
Okay, go. Mayan, mama mahikan, si aman, sa mayamang si maya, malamang sa sarap ang maraming mamamayan. Correct. Again, mayay. Mama mahikan, si Mama aman, manhikan. mama mahikan, Mama manhikan. mama mahikan, mama mahikan. Mama manhikan. Buat. Mama manhikan. Mama manhikan, si aman sa mayang mang si maya. Si Maya, malamang. Malamang sa harap ng maraming mamamayan. Okay. Palakang kabkab, kumakalabukab, kakakalabukab, palamang kumakalabukab na naman. Go. Palakang kakap kumakalapuk kakakalapuka palamang kumakalabukap ang naman. Nan naman. Palakang kakap kumakalang pukapa Kumakalabukab. kumakalapukap kakakalupuka palamang Kumakalabukab. kumakalapukap ng Na naman. nan naman. Again, make it fast. Make it fast. Palakang kapkap kumakalapukap kakakalapukap palamang kamakalapukap na naman. Done. You never try ah? Because I don't know. Oh, read. Nakakapa. Nakakapa, Nakapag pabagabag. Nakakapa, papapakapa. Basta. Pasko. Sing. Paksiw. Siu. Pasko paksiw. Pasko paksiw. No. Pituka, putiki. Make it fast. Bito ka butika butiki. Bito ka butika butiki. Like that. Pituka, pitika, putiki. Bito ka butika butiki. Make it fast. Pituka, putika, putiki. Bito ka butika butiki. Bito ka butika butiki. Putuka, putiki. Diyan. You, basta. Patika. Okay, ang color sa porol ni Dolor de Color. Ang kola sa pura ni toro di toro. Wrong, honey. Color. Ang color sa porol ni Dolor de Color. Ang kola sa pura ni toro di toro. Pitong puting pating. Apa, papapa, kapa, No, paka. pitong puting pating. Make it fast. Pitong puting pating. Pitong puting pating. Pitong puting pating. Aba, bababa, kaba, baba. Apa, papapa, kapa, papa. Sino ka ng pitong puting pato, ang pitong puting puto. Pitong puting pating. Apaka, apapapapa, kapa, papa. Honey. Ten, your turn. Okay, which one? The last one. The last one. Tinuka ng bitok. Tinuka ng bitong puting pato. Ang putang Apa? pitong Never move the camera. Again, lalap, again.
Tinuka ng pitong puting bato. Pato ang pitong puting puto. Honey, read it properly. Tinuka ang pitong puting pato ang pitong puting puto. Correct. Puto. Puto. Si Chen. Listen, you really fast. Oh, Tinuka yung ng fuka. pitong puting Again. Tinuka ng pitong puting pato. Ang matampot. Tumput. Pitong Puting puto. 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 Okay. Wait, Go. So did you enjoy? The reading? Tagalog Oh, reading? Yeah. Okay. Yes. Let's end the video. Come here. Mama end the video. Okay, let's end the video. Bye, guys. Bye, guys. Quiet. Wow. So guys, sana nagustuhan niyo po ang aming palabas ngayong araw. And gusto ko lang po na yung pasalamat sa mga members, first members, and what else, aming mga super chatters and super stickers. And so guys, hindi ka na nakakapag-subscribe sa aming YouTube channel, please do so. And the-bell all namin po para updated kayo sa mga bago naming videos. And guys, hope to see you again sa susunod naming video. Bye, Sir Delay. Bye. Say good night. Bye. Bye. Good night. Bye. Good night. Flying kiss, lalab. Flying kiss. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.